What's up mga kasolid? Kumusta po kayo? Isang masayang araw po sa inyo lahat. At sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw naman sa inyo mga kasolid. At kung mapapansin nyo, may seafoods tayo ngayon, no? Good size na to, Mrs. Kitchen. Yun, no? Iluluto natin to, yung ano lang, saktong luto lang. Hindi natin siya lalagyan ng maraming sahog. Yung napakasimpleng luto ba yan? Simpleng luto lang. Yung sausawan yung magdadala dito, mga kasolid. So, ilagay na natin dito Safe sa... daw. Yun, no? Buhay na buhay, oh. Lumalaban pa yung isa, oh. Nawalan ng ano. Nawalan siya ng Buhay tali, na buhay mga mga kasolid. kasolid, oh. Sariwang sariwa. Ayun, oh. Lumalaban talaga, oh. Ayaw niyang maluto. Kamay mo. Iluluto ng buhay to. At syempre, meron din tayong hipon, mga kasolid, oh. Ang lalaki, oh. Ihahalo natin dito sa ating may wagang kawali, yan, oh. Natanggal yung ano ng isa, yung sipit. At syempre, sasakapan lang natin ng asin, yun, oh. Papaliguan natin sila ng asin. Nalagyan din natin ng secret ingredients sa sukal. Nalagyan din natin ng paminta. Siyempre, lalagyan na rin natin ng tubig. At papakuluan lang natin ng ilang minuto, mga kasolid. A few moments later. At syempre mga kasolid, habang hinihintay nating maluto yung ating mga crabs, gagawa tayo ng special na sausawan. Meron tayo ditong bawang. Yun, oh. Asun lang natin ng balat, mga kasolid. Lagyan din natin ng kalamansi. Siguro mga 2 piraso lang, mga kasolid. At syempre, di mawawala yung sili, ano? Nalagyan natin ng suka. At hindi asin ang ilalagay natin, patis, yun, oh. Sarap niya, no? Lagyan lang natin ng konting tubig, konting-konti lang, mga kasolid. Yun, oh. Ready na ang ating sausawan mamaya, Mrs. Kitchen, oh. Amoy pa lang ulam, no? Amoy pa lang ulam na. Napakabilis, ang sarap ng suka niya. Pagkalipas ng ilang minuto, check natin, mga kasolid. Yun, oh. Amoy na, no, Mrs. Kitchen? Ano? Haluin natin. Set aside na natin. Yun. Naamoy ba, Mrs. Kitchen? Bango. Naamoy ko na. Kasi mo. So yun mga kasolid, ito na ating nilutong hipon na malalaki at saka crabs, yun, oh. Nilaga lang natin to, tapos nilagyan ng asukal. Napakasarap. Wala nang maraming sahog para malasahan natin yung natural na lasa ng seafoods. Yung natural talagang lasa niya. Tapos meron din kami sausawan yung ginawa natin kanina, oh. Kain po tayo.
Labang na. Yung sa'yo. Kain tayo. Yun, oh. Tingnan natin to, mataba, buksan natin. May sipat oh. Kaabang. Yun, oh. Parang payat yung ano natin. Kaabang sipat. Medyo mataba naman pala. Kain po. Suka, yun. Oh. Kain po tayo, madami ni Crafty Lady. Grabe, sarap. Mm. Ang taba, oh. Kain po. Mataba kasi. Kahit maliit mataba. Ha? Sarap. Try natin yung hipon, yun, oh. Grabe. Walang chichiburat-chi mga pasolid. Talagang pinakuluan lang, no? Oh, nilagyan ng asukal, tsaka asin. Very natural. Oh. Kain po tayo, yun, oh. Pero mataba siya. Bravo. Saan na sausawan, no? Yun, no? Grabe. Magsibat ako. Sana po gaya nyo to, mga kasolid. Napakasimple. Pero the best. Tumutulo. Taba siya, ha? Grabe, sarap. Sip-sipin mo lang, ha? Suka na may sili. Kain po. Grabe, sarap. Buhay pa yung ano, sipit. Eh, may sipat na lang daw. Ngayon natin hipon yun, no? Sarap. Sausawan. Yung dala. Sarap na sausawan, no? Sana po gaya yung ginawa naming sausawan. Napakasarap. Yun, no? Maba. Shoutout po pala, Bukid Vlog. Shoutout. Bukid Vlog. Kain po tayo. Yung tayo suka. Dami, sarap. No? Kaya pa. Maalig eh. Sarap, no? Lumabas ang tunay niyang lasa talaga. Natural. Yung sipit, oh. Dito tayo sa sipit, mga kasolid. Lagay ko sa ano. Dyan natin ang sili yan. Yun. Sarap. Kain po, yun. Anghang-anghang. Kaba. Kamu sa sipat oh. Muntik na natin maubos yung pagkain ni Boy Sipat.
Sarap. Grabe. Napasip-sip. Sarap. Parisan pa ng maanghang. Sarap. Seafoods na seafood ang tema natin ngayon, ha? Si Boss Randy Serrano, shoutout po. Grabe. Yun, oh. Taba, oh. Wow. Last ko na talaga to. Pasig na ako. Yun, oh. Sarap papakin. Yun, oh. Yung aligi, oh. Yun, oh. Grabe, sarap. Paparami ka dito ng kadin. Last ko na to. Yun, oh. Nakailang last ka na. Last na to. Wala nang kanin. Last na lang daw mga kasolid. Paano ba pinupukpok? Ang sarap kahit payat. Payat yung ano niya, pero yung laman niya mataba, no? Oo. Yung sipit na lang yung titiran ko, tapos ayaw ko na. Grabe, oh. Sarap mga kasolid. Kain po. Ay, grabe. Nabusog ako. Ay, anghang. Shoutout po kay Boss Rolando Bukod. Sigurado, favorite niya rin to. Shoutout po, sir. Cheers tayo. Hindi mo Hindi nadala yung tubig ni Mrs. Kitchen. Mauna ka na. Kakainom ko lang. Hati tayo. Ano, nabusog ka ba? Sobra. Sana po nag-enjoy kayo sa aming seafood experience. No? Pinagpawisan sa alcohol. Seafood experience tayo ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood, mga kasolid. Hanggang dito na lang po. Thank you, guys. Sana po gayahin nyo ang recipe ko, mga kasolid. God bless po.